How to be a good wife. Tip number 1. Always be an inspiration. Be as nice as you were or as you are when you were still single at nagliligawan pa lamang kayo. Always be thoughtful. Always be concerned. Merong portion or part ng isang lalaki na naghahanap ng isang mapagkalinga at isang concern at isang caring at isang sweet at forgiving na kapartner. Number 2, be a good cheerleader. Binibigyan mo siya ng magandang pananalita para magpatuloy siya sa kanyang mga sinasagupa sa buhay at mga suliranin na kanyang inaharap. Kasi tandaan natin, kadalasan ng mga lalaki, hindi magkwekwento yan ng totoong mga problema na kanilang dinaranas o kanilang mga nararamdaman. Kaya kinakailangan being the wife, being the woman, kinakailangan lagi natin silang binibigyan ng mga cheering, inspirational statement. Kinakailangan chini-cheer natin sila para tayong mga cheering squad. Kinakailangan binibigyan natin sila ng mga positive thoughts at ng mga magagandang inspirasyon sa kanilang mga pag-iisip at sa kanilang mga nararamdaman. Pangatlo, speak well of your husband. Ibig sabihin, pag kayo ay nasa publiko at sa inyong mga kaibigan, huwag niyong sisiraan at pupulaan ang inyong minamahal o inyong husband para na sa ganon, lalo niya kayong mahalin at lalo niya kayong pahalagahan at lalo niyang ibabalik sa inyo ang respetong binibigay niyo sa kanya. Pang-apat, be respectful. Ibig sabihin, pag nasa labas kayo at may mga kausap kayo, huwag kayong magtatalo, huwag mo siyang pangungunahan at huwag mo siyang babastusin. Para na sa ganon, ibabalik niya sa iyo yung respeto na binibigay mo sa kanya. Pang-5, do not be a nagger. Kasi minsan may mga babae na nagger. Kung mayroong problema, may issue, paulit-ulit nilang kinukulit yung kanilang mahal o husband. Kaya minsan naiinis ang mga husband nila sa kanila. Pang-6, be a responsible mother. Alam nyo, ang mga lalaki, pag nakikita nilang ang kanilang wife o kanilang partner, marunong mag-alaga ng kanilang mga anak, lalo nila itong nirerespeto at minamahal. Kahit na hindi nila pinapakita sa inyo, pero nararamdaman nila at nasa kanilang kaisipan na kayo isang kahangahangang babae at kahangahangang asawa. Pang-7, be a wise spender. Paghandaan ninyo ang inyong inaharap para na sa ganon, meron kayong mga maitatabi para na sa ganon hindi kayo dumana sa paghihirap. Pang-8, be committed. Ibig sabihin yan, ang buhay may ups and downs, ang isang relationship may ups and downs. Kaya wag natin kalimutan kung ano yung panunumpa sa simbahan, lalo na for richer or for poorer, for better or for worse, in sickness or in health. Ibig sabihin yan, sa mga panahon o sa mga oras na minsan naiinis kayo sa inyong husband o na ayaw niyo yung kaugalian niya o may mga masasama siyang ugali, huwag niyong iiwanan, huwag niyong tatalikuran, bagkus tulungan niyong mahubog ang kanyang mga pag-uugali sa tamang paraan at sa positibong pamamaraan. Mga kaibigan, mga kababayan, at lalo sa mga kababaihan, huwag natin kalimutan, ang pamilya ang pundasyon ng isang lipunan. Kung ang pamilya ay hindi nagkakaayos, pati ang mga anak natin susunod sa maling landas at lalong magugulong ating lipunan. Kaya mga kababayan, tandaan natin, hindi lamang tayo maging how to be a good husband, we should also be a good wife para sa ganun isang pamilya magkaroon ng magandang patutunguhan at magandang kinabukasan para sa kanilang mga supling at sa kanilang mga anak. Yan lamang po mga kababayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.